Ay diyan, makota bo, diyan, di batangan. Lumulo. Eh? Tagilid dito kaldero. Ayan po mga kaparing Jason, magandang umaga. At yun nga, di tayo makasama sa kanila kasi yun, may ano sila, may lakad ata yung team at di ako makasama. Gawa nga na ngayon yung last night dun sa pamangkin ko, anak nung pinsan ko. At kanina nga madaling araw, bumili kami ng papakain dyan. Tapos ngayon naman, manghiram kami ng mga gagamiting kaldero. Maya maya, magkakatay na kami ng baboy. Yun, update ko lang kung bakit di ako nakakapunta dun sa site. At magdamag na nga ako dun kay gabi. Tapos yung asawa ko dito kila Papa, dito na sila natulog. Yun. Ayun, pasensya na po at di tayo makakatulong sa Pabaya Project kung makapunta dun sa site kasi busy. Ayan. Bukas yung libing dito kila Papa. Kaya kinuha ko tong GoPro. Hindi, putik oh. Putik. At galing ako dun sa sa bahay kasi kinuha ko yung mga planggana na stainless pagmamarinitan ng mga karne. Tsaka yung gatungan ko doon. Kasama ko ngayon dyan yung kapatid ni Papa. Tapos nag-arkila na kami ng jeep. Nagagamitin bukas 3 jeep. Yun, at di natuloy yung bagyo, sir. Maraming salamat at ano yung ano natin na hindi matuloy. Yun. Ha? Yan, kapatid ni Papa. Sama. Ayan at dito na kami. Hatid ko muna to, tapos pupunta pa kami ng San Francisco tsaka Bacolod kasi doon namin kukunin yung mga kaldero tsaka lutuan na iba. Ito yung pamangkin ko na namatay. Ayan at kulang pa yung nahiram namin na kaldero. Bali dadagdagan pa kasi dapat yung talyasi mga 3, isa pa lang to na talyasi. Maliit pa nga to. Ito yung kaldero dito manghihiram.
Grabe ang kalipag sinisipa. Ay. Mamimili yan eh. Ito yung kakatayang baboy. 249 kilos. Kasi dalawang to sa di. Hindi, bawal mo kayong puno na. Ano ba dyan? Tos. Sulupan. Takas. Yan, dinuguan yan, dinuguan. Balingoy. Ano, ubus na ako. Kakaldero, busan na ito kayo. Sige na. Busan na sabi. Yan. Ato bay na. Balingoy mo. Bay na ito. Dawa, di ubasan. Ay, Naglana na. ito brad, bitaw kayo mag-sirap. Ay, ito yung init. Ay, tayo ito. Iglaga. Sana. Oh, bigyan ko eh. Taman ko po. Umangod. Lakad bulan gayo. Ito na. Kades yo. Lakad bulan. Ato ko matubig doon. Magkadal ka dalon Doon. na. Ay, doon. Ato ko na. Tubigan man talaga. Di may turo ko itong building dati. Yes, kan yan hindi bibilog. Namitin naman namin kayo. Ha? Namitan? Ano naman perting nanamitan? Kumpang amin. Wapa nagkan kinsa kawa balaigang mo. Maligang. May mga gustong magpaluto. Ito mga kusinero. Nakaplag. Naimbitahan kita, oh. Ito wag lang po. Naglaw ba't yung cellphone mo sugap? 27 bago ginamit ito. Sa di nga amin na aso ay. Maroti do aso. Iniitok na. Oh, magkakuha, butan suka. Ano pala ito? Suko-suka yung kaldero sa ito, ha? Ano ito ibangon? Yan sa mga kusuwa di. Ay, diyan, makotabo. Diyan, di, batangan. Lumulomo. Eh? Tagilid dito kaldero. Malumot na ni Tulos. Baik na, di man naman. Oh. Iniwag sa kaldero. Malumot na. Ay sani ka sulo bawan. Matiyan na nitulan na. Kambugan mong gadan. Kumaguro. Bawal pulo. Bawal niya yung sulot, nagsisinapot. Sinapot. Imbat pala na. Yes. Ito Tulos mo. Kambugan. Kamera. Buhay, bukas pala anak. Dapat X-ray ka. ko. Hidayah cuma hidayah torit pato. Iya sana. Ay, buhay. Kaway-kaway man eh. Saging man niya ka lumabas niya. Mesti di kasabit niya. Hindi na mabayan. Yung bawal at mulo laro ko. Kung bagaton. Luto naman. Walang mapula. Kung nasa kuha, ikaw na kung nasabi yung suki, kapag ako, buk na. Maganda kong sabi! Si vlogger ba yan nung kung ano?
Para sangal kayo ko uto-uto. Kaya pagbubugaman hay pag ihilit nga na kayo. Ano ito? Tapos pubuga mo. Ay, nakatulon ko no yan. Ha? Nakatulon. Ay, masakit. Ang masakit, sumano ka. Pati tulang, kaya ba? Gurang niya. O nagraan, di man tinos 20 mil. Daling pera. Dapat magkaon, kapot-kapot na pusta. Tamo na to. Dito man. Talagang Na. maliputo. Oh. Hindi.